Hi, my name is CJ and welcome to my garage. For today, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-recharge ng aerosol spray can tulad nito. Ayan, ayaw na mag-spray kahit na marami pang laman sa loob. Nag-evaporate na kasing propellant eh. Kaya kahit anong alog mo, wala na. Ayaw na bumuga. So, sayang naman kung itatapon mo lang. Kaya kung ako sa'yo, panoorin mo tong video na to para malaman mo ang gagawin mo. Okay, safety first. Bago mo simulan tong project na to, I highly recommend na gumamit ka ng safety glasses or safety goggles. Gagamit ako ng cordless air compressor at itong maliit na nozzle na to. Itong nozzle na to yung gagamitin ko para itulak pababa yung valve actuator. So, kailangan itulak mo or i-press mo pababa habang nire-refillan mo siya ng hangin. Okay, so kung makita mo nagkaroon ng mist o nag-backfire yung aerosol can, so importante talaga na naka-safety glasses ka habang ginagawa mo to. Okay, so ngayon pwede mo na itong gawin sa yung mga aerosol products para hindi ito masayang. Nagustuhan mo ang video na to? Click like, share, at kung hindi ka pa subscriber, please subscribe to my channel. Click mo na rin ang notification bell for more videos. Thanks for watching.